Ayan mga ka-momshit, bali time check tayo is 9 PM. Ayan, bali pupunta kami sa Sambyuksal, kaming pamilya. Tapos naisipan ko isama yung dalawang pamangkin na nanalo sa basketball. Pero syempre, naisama na rin namin yung iba nilang kapatid. Ayan, bali pa-blow out na rin namin sa kanila. Ayan, dito kami sa Diparo dapat. Kaya lang, wala na raw silang pork. Wala na silang pang 199. Meron na lang sila is pang 299. Syempre, hindi pwede yun dahil medyo marami-rami tayong kasama. Kaya dito napunta kami sa Bagumbong kay Boss Madam. Ayun mga kamamshi, malapit-lapit lang din naman to. Kasi naghanap pa kami. Kaya medyo humaba pa yung oras sa paghahanap. Habang naghihintay kami sa Bagumbong or sa Diparo, yung pamangkin ko is may alam siyang lugar. Dito na nga kami napunta. Ayan, congratulations pala sa Memes Baler. Ayan, sa team ng mga pamangkin ko kasi nanalo sila sa basketball. Tapos, andito na nga kami. Ito yung napili naming lugar. Meron siyang videokihan, meron siyang bilyaran, o diba? Parang masaya naman, pero ayan, gabi na kasi. Ito yung aming player sa basketball, si Carl David Bisaya, yung may mas. Ito naman is si Janjan Bisaya, ayan. Nanalo kasi sila. Tapos sa Sabado is pang championship na, ayan. Sana is manalo pa rin. Pero advance blowout ko na yan sa inyo ha. Ito naman yung anak ko, players din niya ng basketball. Pero iba yung team niya dahil medyo tutoy-tutoy pa. Tapos yung menu, syempre pang 199 lang yung afford ko. Ayan, kaya 199 lang bawat isa. Nalugi ako dyan sa bunso ko kasi hindi siya kumain. Yung maliit kong ano. Nagkakagulo na sila. Sabi ko is, kanya-kanya na silang kuha ng pagkain. Yan naman si Ate Kayla. Ayan, pinsan or kapatid ni Janjan, yung aming MVP player. Ayan, mga kamamshi. Habang si kuya naman is pinag-prepare niya. Syempre, yan, singit tayo para, ayan, share love, ayan, diba? Yung mga pamangkin ko, tapos yung anak ko naman, ayan, sabi ko is, sige, unlimited naman yan, kaya kumain na kayo ng kumain, sulitin nyo na, kasi, ayan na nga, ayan, syempre bago tayo kumain is, kunting ikot-ikot lang ng camera, para kahit papano naman is meron tayong memories, ayan, diba? Syempre, ako yung videographer. Kasi busy sila sa pagkain. Ito yung aking pangalawang anak. Tapos si Ate Reka. Ayan, si Ate Jackie. Shout out kay Kuya Janjan, kay Kuya Ike, kay Kuya Tutoy. Yung mga nakatalikod. Ayan mga kamamshi. Kunting galaw-galaw lang. Syempre, sabi ko is kuhaan yun din naman ako ng video para naman kasama ako. O diba? Ayan na mga kamamshi. Keep on watching na lang sa ating family day na rin yan with pamangkins, diba? 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내
일도 할 수 없는 걸 I'm going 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 crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 Ayan mga kamamshi, bali uwian na. Ayan, magsiksikan talaga sila. Ayan, sa mga gustong gumala talaga, gawa ng paraan. And kanina, sa likod ng driver, sa likod ni Toto is, tatlo sila, andun si Ate Bibi. Ngayon, mas pinili na lang niya dyan sa loob kasi mas komportable yata dyan kisa doon kasi siksikan sila. Ayan, tapos kami is, ayan, keep safe na lang sa amin dahil wala kami mga helmet. Hindi kasi namin akalain na makakarating kami dyan sa Bagungbong. Akala namin dyan lang sa Diparo, malapit lang. Si Janjan, oh. Tutoy. Dahil pakita mo nga. Ayan mga kamamshi, nakauwi naman kami ng ligtas at maayos. Thank you Lord sa pag-guide sa amin. Ayan mga kamamshi, thank you for watching. Hirap na nga yung motor. Ay, buwitula. Ayun ba?